Sa pawa. Sa pawa. 1, 2. Okay, tabay. Okay, tabay. Tabay. Ha? Tabi daw, tabi, tabi. Solo flight lang daw niya. Solo flight daw niya. Alis daw kayo dyan. Tabi ka na yan. Okay. Malayo naman. Grabe ka naman. Layo, layo. Ay, layo. Ay, okay. Ayan, sige, maganda 1, yan. 2, 3. Okay. One more. Okay, ako Uy, naman. kina. Tatlo kayo. Kina. Dito. Ay, upo ka dito. Upo ka dyan. Dito na lang ako. Upo ka nga dyan ni. Eh, pag ganun ba? Pangit. Oo nga, pangit. Tayo na lang. Ito maganda. 1, 2, 3, smile. Oh, one more. 1, 2, 3, smile. Oh, pangit nga. Ganun nga. Hindi, yung view kasi. Sa ato talaga. Hindi, dapat kasi patayo. Kaya nga, dun nga, oo. Ayan o. Pagbalik. Lalakarin natin. Hindi, picturean lang dito oh. Ay, sana maganda eh. Saan? Tingin ko kayo nakalo ko libingin eh. Ako din. Hello, grabe naman. Build. Dati kondo, sino kaya titira dyan? Kondo yan. Ata-ata ng Hindi. Gagawa ng ano yan. Gagawa ng hagdanan yan, pakyat. Tingnan mo oh. Tingnan mo sa baba. Dami ng ano, daming poste. Ibig sabihin, kondo yan. Mga bakal pa kasi yan nasa loob eh. Kaya akala nyo walang papasukan yan. Puro bakal pa yan. Wala pang simento yan. Puro poste lang yan eh. Hoy, mayaman kayo ha. Nakasuntiw kayo ha. Alalahanin nyo. Mayaman kayo. Pag...